i-unbox ay ang lalagyan ng Hello mga ka-Jolly! Welcome back to my channel. Ayan po, so for this episode, yan po mag-unbox po ulit tayo ng order natin sa Shopee. Ayan po, samahan niyo po ako at mag-enjoy with you. Ayan po, so bago po na ang lahat, ayan po, so gusto ko pasalamatan ang ating mga ka-Jolly sa ating mga team. Lover Cats, hello po. Ayan po, so sa Team Cons, ayan po, so maraming salamat sa palaging pagsuporta. Sa Pasabog Team. Ayan po. So, maraming salamat. Wow! Ayan po sa mga ka-Jolly, yan po sa ang una po natin i-unbox ay ang pepper grinder. Ayan po, so ito po siya. Ayan. Okay, ayan po sa mga ka-Jolly, yan po sa unahin po natin, ito po yung unahan natin i-unbox. Okay. Ayan po siya, so very sealed. Ayan po, so ang ganda-ganda po ng pagkakabalos. At safe na safe po siya. Naka-bubble wrap po siya ng mabuti. Saka naka-tape. Para hindi po siya. Para safe po siya. Okay, thank you Shopee. Ayan, ito po siya mga ka-Jolly. Kaya ito po yung pandurog ng paminta. Ayan. So, meron na po tayong sabi sa Shopee. Mura lang po siya mga ka-Jolly. So, try po natin siya. Ito, maglulog po tayo. So, ito po siya. Okay, meron din po siyang takip. Ayan. Ayan, gano'n lang siya.
siya ulit sa Shopee, which is the stabilizer naman. Okay, so sana maganda po siya mga kajali. Dahil mura lang po. Ayan, so mga kajali, naka-bubble wrap po po. That was thank you ulit yung ano natin. Thank you, seller. Dalawa pala yung butas ng mga kachan. Siguro pwedeng ganun yun. Yes, mga kachan, maganda po yung lock niya dahil hindi siya basta-basta gagalaw yan. Pero ipipress mo lang po yung pala yung sa table para gumalaw po siya or i-adjust mo po yung ano po yun. Ito po siya. Tada, yun po. So, ito lang po siya. Napaka-ano po yung folder niya sa hindi po siya. Pwede po siya hawakan lang yan. Guys, ito na po yung mga na-unbox po natin siya. So, meron tayong stabilizer, monopod, pepper grinder, and of course, syempre meron po tayong multi-purpose na multi-function na grinder po. Ito pwede po siya sa meat. Ayun po, so salat yung giningin. So, pwede po ito. So, thank you mga kajali. Ingat po. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Oh.